Isa yan sa mga issue ngayon eh. Sa sobrang daming nilabas na kanta ng DW, mga kalaban nila, mas marami yata status kesa sa kanta. So, hey guys, what's up? Welcome back to Wreckognyz TV. Another episode of song reaction / review video. At ang papakinggan natin ngayon ay ang bagong kanta mula sa YouTube channel ng Salvakuta. So, ang mga kakanta dito ay mga Dongalo Artists. So, ito ay Jawtee featuring Dongalo Artists, Coffee Party 2, BASBAS. So, ang prediction ko sa kantang to ay imamak nila yung mga rappers na nag-react sa BASBAS statement ng Dongalo Records. Kasi nasubaybayan ko yung balita na yan eh. Sobrang daming nag-react ng mga rappers tapos hindi nila alam. Parang mind game lang pala to ni King A para malaman nila kung sino ba ang kalaban at kung sino ang hindi kalaban. So yun, yung mga nakita nilang nag-react na hindi pumabor, ang alam ko ituturing nilang kalaban yung mga yun. Kasi para sa kanila, pag sinabing BASBAS is parang respeto yan. So it means kung nirespeto mo sila, nirespeto nila kayo, may BASBAS na kayo. Parang yun yung dating niyan. So pakinggan natin kung anong nilalaman nitong kantang to. Ngayon ko palang papakinggan to eh. Kasi gusto ko pag bagong kanta, papakinggan ko siya on the spot habang ginagawa ng video para natural yung reaction natin. Tapos kung ano yung makuha nating nilalaman ng bara, i-review natin para at least sa mga hindi masyadong knowledgeable sa mga rap. So at least makatulong ako sa inyo. Tapos sa mga knowledgeable naman, syempre pag may na-miss tayo kasi on the spot to eh. Pag may nakaligtaan tayo, pwede niyo palalahanan sa comment section para at least nagtutulungan tayo para intindihin yung nilalaman ng kanta. So okay, simulan na natin. Coffee Party 2, BASBAS. Ang ganda ng beat, no? Ito ang gusto ko sa sa Dongalo, talagang aangas ng mga beat nila. Parang old school na hinaluan ng new school, so ang ganda. Ulitin natin. Teka. Masyado kayong seryoso. Ayun, Dongalo Artists, pwede ba natin kantahan ng mga iyakin dito? Pwede? Okay, sabay-sabay. Here we go. Paano na ang karir nyo? Kung kayo'y walang basbas? Paano kayo naging rapper? Kung kayo'y walang basbas? Paano kayo naging hip-hop? Kung kayo'y walang basbas? Hindi kayo kinikilala kasi wala kayong basbas. Bawalan po. Sabi ko na nga ba eh. Title pa lang ay BASBAS tapos Coffee Party 2. Alam ko imamak nila yung mga nag-react sa BASBAS statement eh. Kasi yung unang-unang Coffee Party, distract talaga yun eh sa mga parang kumakalaban sa kanila. Specifically yung sinimulang issue ni Ska Stockley, tapos yung mga nakisawsaw na, yun yung more on na tinira nila sa Coffee Party, yung unang Coffee Party. Tapos ngayon, Coffee Party 2, BASBAS. So since ang dami nga nag-react dun sa BASBAS statement, kaya nahulaan ko na tungkol dun yung kanta sa mga rapper na yun. So tuloy natin, ang ganda ng chorus. Parang talagang ito yung mga classic, mga classic Dongalo pagdating sa mga hook pagpasikat ng Dongalo. So tuloy natin. Gusto ko simulan ulit yung asensya na sobrang nagandaan ako dun sa intro. Simulan ulit natin. Teka. Masyado kayong seryoso. Ayo, Dongalo Artists, pwede ba natin kantahan ng mga iyakin dito? Pwede? Okay, sabay-sabay. Here we go. Paano na ang karir nyo? Kung kayo'y walang basbas? Paano kayo naging rapper? Kung kayo'y walang basbas? Paano kayo naging hip-hop? Kung kayo'y walang basbas? Hindi kayo kinikilala kasi wala kayong basbas. Bawal ang pulongges, bawal ang bobo. Mas lalong bawal dito, mapagpanggap na tao. Kung respeto sa Dongalo, alam mo ang sinasabi ko. Basbas di bibigay sa mga rapper na katulad mo. Nakuha mo, isulat mo, nang di mo malimutan. Silipin mo, ugali mo, baka nakukulangan. Isipin mo na lang, mahirap buhay sa kulungan. Pangalan ko Damab, yung aking nangungulungan. Okay, so unang verse pa lang tinaliwanag na agad yung about sa basbas at saka sa respeto. So, yan talaga yung tinutukoy dito ng DW kasi ito talaga ang pinaglalaban ng DW, respeto. So, kung hindi nyo sila re-respeto, hindi rin nila kayo re-respetuhin. Tuloy natin. Damab. Tapos, mahirap buhay sa kulungan. Pangalan ko Damab, yung aking nangungulungan. Toda sa basbas, lumabas ang hudas. Utak, i-adjust mga pakul, pumaspas, makaray sa wishbas, kakain na adjust, ang karera kakaripas, na ang paatras, panay kuda, panay puna, dyan ka nangunguna, sa bago na, manunupa, para hindi maluluma, puro batbat, puro satsat, puro ratrat, daming urat, tandaan, di makakasugat, ang pangilugis, burat, ito ang pa. So, ayun no, binanggit niya dito na dahil sa basbas, lumabas daw yung mga hudas. So, yun na nga yung tinutukoy ko kanina na parang nabait sila dito ng DW about sa basbas. Naglabasan yung mga alam nilang parang lihim na kumakalaban sa kanila kasi mga nag-react talaga sila, nag-comment sila eh. Tapos mga nag-post sa social media, mga nag-status. So, yun na, parang pinopoint out na nila dito yung mga nabiktima nung statement, yung basbas statement. So, tuloy lang natin. At puro ratrat, daming urat, tandaan, di makakasugat ang pangilugis burat. Ito ang basbas, mula sa fastbas low. It really hurts pa mga sir sa aming low blow. Na-confuse ka ba bigla kung rapper ka o artist? Nadamay ka tuloy sa bulok na kamati. Bakit di ilabas ang reaction kung di matiis? Takot ka sa coffee party part 2 na maidis? Tamang tama, kung merong sasagot pakibilis. Tamang tama, kung wala naman di finish. Sir na... Tapos ayun, binanggit din yung yung more on na statement pa rin ng DW. Tapos binanggit kasi doon na pagka hindi kayo kinikilala ng DW, it means hindi daw kayo Tagalog rapper. So artist lang kayo. So sobrang daming tinamaan doon sa statement na yun. As in, sobrang dami talagang nag-react. Pero hindi nila na, parang hindi nila na na-decode yung parang yung pinakang message ng DW about dun sa basbas statement na yun. So, kaya dun parang naglitawan talaga yung mga alam nilang kumakalaban sa kanila ng palihim. Tuloy natin. Sasagot pakibilis, tamang tama, kung wala naman di finish. Sir, none of your business, nainis this. Hanggang status ka lang kasi dickless. Nagmamalalen tapos ang babaw. Kunyari may utak pero ang baw. Bote din laot, wala daw pinapihan. Pero kayo ninot pa nagchuchupaan. Huwag mag-deny, don't tell a lie. Wala kang basbas kaya ikaw ay umaray. So ayun, binanggit dito yung mga nag-status, yung mga parang wala raw, parang wala yata raw pakialam or walang kinakampihan, pero obvious naman na meron kasi isa yan sa mga issue ngayon eh. Sa sobrang daming nilabas na kanta ng DW, mga kalaban nila mas marami yata status kaysa sa kanta. So doon din ako medyo para sa akin doon pumupuntos ang DW kasi kung hindi mo sila sasagutin ng kanta, kasi mga rapper kayo eh, rap nga eh. Kung hindi nyo sila sasagutin ng kanta, mas maganda wag na lang kayong mag-comment, wag kayong mag-status, wag kayong mag-comment sa video or reaction sa mga vlog nyo. Kasi rapper kayo eh, sumagot kayo sa kanta, di ba? Kasi gano'n naman talaga yung mga ano eh, mga ginagawa ng mga rapper noon eh. So para sa akin doon pumupuntos ang DW. Baga sabihin nyo pang quality versus quantity. Sumagot kayo, huwag kayo puro status. Tuloy na rin. Don't tell a lie, wala kang basbas kaya ikaw ay umaray. Dongalo Rekta lang ang lisensya. Gusto mo mag-rap sa Pilipinas, basbas ka muna. Nag-aapoy sa rap game, kami ang murderer. At kumakain ng mga rapper na walang label. Shoutout muna sa mga addict dyan sa liga at sa mga rapper na sumibisip sa titin. Inait, million views, kumikita sa pangongopya, modern clown at digital online chismosa. Kamusta? Tapos yun, no? Binanggit dito na pagka hindi ka binasbasa ng Dongalo Rec, hindi ka legit na rapper. So, talaga pinagdidiinan nila dito yung sa basbas statement. Kasi ano eh, kung sa mga hindi nakakaalam, ang Dongalo Records ang kauna-unahang rap label sa Pilipinas. Tapos, yung karamihan ng mga veteranong rapper ngayon sa Dongalo Records nagsimula. Yung mga nirespetong veterano ngayon. So, tuloy lang natin. Okay. Kumikita sa pangongopya, modern clown at digital online chismosa. Kamusta? Kung ikaw ang mga pitbull, tampot ang mikropono. Laban na kung laban, walang are-are clue. Top dog, credence, old school bulls. Huwag mag-angas, Dongalo lang malakas. Nagsiiyakan kasi di nila matanggap. Kumukulong asupre ang babasbas sa mga panggap. Ng mga wannabes, maging showbiz rapper. Sige, mag-status na mga keyboard gangster. What's up mga... So yun, pinopoint out niya yung mga nag-iyakan daw dahil walang basbas at hindi kinikilalang rapper. Tapos parang binanggit din niya na ang daming mga wannabe showbiz rapper. So hindi ako sure pero siguro ang mga pinapatamaan niya dito is yung mga kumakalaban sa DW na nag-aartista ngayon. So alam natin kung sino yan, di ba? Tuloy natin. Showbiz rapper, sige mag-status na mga keyboard gangster. What's up mga iyakin, hindi nyo ba matanggap? Na tila pag di ka nagdunggal, wala ka lisensya mag-rap. Hanggang wish ka na lang sa base sa isang mababaybas. Dongalo versus everybody pero nasa hari ang batas. Kahit iputok mo ang tamot mo at tumami pa kayo. Hindi yung Tagalog rapper, tap-tapper lang kayo. Pakis on the microphone, sino nga daw ba ako? Philippine Rap Olympics champion, twice to beat ang Dongalo. Masyado kasi... Teka lang ah, may gusto lang akong balikan. Hindi ko masyado naiintindihan eh. Gusto na mga keyboard gangster. What's up mga iyakin, hindi nyo ba matanggap? Na tila pag di ka nagdunggal, wala ka lisensya mag-rap. Hanggang wish ka na lang sa base sa isang mababaybas. Dongalo versus everybody pero nasa hari ang batas. Kahit iputok mo ang tamot mo at tumami pa kayo. Hindi yung Tagalog rapper, F-topper lang kayo. Yun no, parang medyo F-topper ba yung sinabi niya? Mo ang tamot mo at tumami pa kayo. Hindi yung Tagalog rapper, tap-tapper lang kayo. Okay, so kung mali yung pagkakaintindi ko, pakisabi lang sa comment. Pero para sa akin, ang pagkakaintindi ko dito is parang sinasabi niya na yung sa una, binanggit niya na pag di kayo Dongalo, hindi kayo rapper. Tapos yung binanggit niya dito is hindi kayo rapper, flip-topper lang kayo. So binabanatan siguro nila dito yung mga battle rapper sa FlipTop na nag-react dun sa basbas statement. Yun, kaya ako inulit eh kasi F-topper parang medyo yun agad yung pumasok sa isip ko eh. Flip-topper. So okay, tuloy natin yung kasunod. Si Buwa. Pitang Dongalo! Masyado kasi kayo mapagpanggap, kaya hindi nyo matanggap. Akala nyo kasi lahat kayo still on top. Kung makapag-overreacting, akala mo pang award winning. Tangina nyo lahat kayo, wala pa rin mga dating. Magsama-sama pa kayo, mga putang ina nyo. Di hamak na mas matalino pa ang ipi sa inyo. Mga tarantado, anong inaakala nyo? Lahat kayo napapasailalim sa kaharian ng Dongalo. Okay yun, so more on yung mga nag-react pa rin yung binabanatan dito. Tapos Triga. Parang ito yata yung nanalo sa ano eh, sa Rap Olympics, yung unang-unang Rap Olympics. Tuloy natin. Anong inaakala nyo? Lahat kayo napapasa ilalim sa kaharian ng Dongalo. Kung kayo lumabas sa malakas na para sa bigkas ay tumatapa. Sa mga pumapalag nagkakasagot katulayang ako ang masumasapa. Magsama-sama pa kayo yung lahat. Walang paspas daw na wala ng option. Kundi malasig sa ilusyon ng mga batalyon ng tayo pa na legion. Mga evolution ng mga makapigilinig ang pagpapakamatay. Kapag si Triga sa babay kuminin na mga handa na rin mamatay. Kasing magsig mo na sana kayo tigil ka lang at tumapang sa bato. Sa aking pagkasing talino walang tigil isang lagong lang ng kapi ko. Leo, pangalan ko. So yun, alam ko talaga si ano to, yung nanalo sa Rap Olympics, yung tumalo kay Mike Kosa sa final 3. So kung mali ako, paki-correct na lang sa comment, pero alam ko siya yun, si Triga. Let's go! Pagsabat po sa aking pagkasing talino, walang tigil isang lagong lang ng kapi ko. Leo, pangalan ko, basbas sa akin ibabig sa karamihan ng rapper ngayon, sentido ang hihina. Hindi na basbasan kaya kayo makasalanan ng Tagalog rap ula sa kamayaw ang kapalaran. Hindi kinikilala, pinagdamutan ng grasya, tumulo, mga luha, salat walang biyaya. Sa listahan ng legit, hindi kayo kasama at nagsiiyak na parang di binigyan ng ayuda. So talaga, no, pinopunto talaga nila yung ano, yung mga nagsiiyakan daw dahil sa basbas statement. So parang ito talaga minsan yung ano eh, yung parang binanggit ko nga nung nag-review ako ng ano, ng kanta ng map, yung Legion. Minsan ano eh, pagpasikat talaga kasi parang may topic kayo na ano eh, na magiging basehan ang isusulat nyo. So dito ang naging basehan nila is yung about sa basbas. So kung mapapansin nyo, halos iisa yung pinupunto nila, tapos parang iba-iba lang ng way kung paano nila babanatan yung mga tinitira nila. So, tuloy natin. Legit, hindi kayo kasama at nagsiiyak na parang di binigyan ng ayuda. Oh, napakasakit, di ba? Pag ikay di kilala, kaya nag-iyak ka na kasi di tanggap nila na sila'y walang basbas. Simpleng logic lang kasi inakamit nilang label sa kanila walang pake. Di ka dapat mag-react, dapat na alam nyo yan. Wala Dongalo, di ba? E ba't kayo nagkaganyan? Kasi nga wala kayo na meron kasi kami na isang kuya na gumabay sa amin paglaki. Na yun, no? Pinapamukha nila, wala kayong label. So parang sinasabi nila na pag wala kayong label, hindi kayo legit na rapper. Damn. Kasi ngayon, dahil nga ano na ngayon eh, new age digital, lahat pwede nang gumawa ng kanta eh. So para sa kanila, hindi raw kayo legit pagka hanggang ganun lang kayo. Damn, man. Tuloy natin. Kayo na meron kasi kami na isang kuya na gumabay sa amin paglaki. Puro kayo patalsik ng kamot nyo kakasalsa. Sumatotal walang basbas kung sino pang madadalyan. Nakatikram kayo ngayon sa mga mukha nyo. Sumampal yung mga walang bendisyon. Lahat naging emosyonal. Nag-iyakan, nagtampuhan at lahat sila galit. Yung akala mo na rapper ka, ayun ang masakit. Apektado yung mga bobo kasi hindi nila bagets. Sisina para pagsabihan pa, hindi na kayo bagets. Inilahan mga... Ang kulit nun, no? Parang yun nga, kagaya sabi ko kanina, iisa yung pinupunto pero iba't ibang sakit kung paano nila i-deliver yung parang pinapamukha nila sa inyo ng iba't ibang way. Di kayo lihiti mo, di kayo rapper. Yung daw mga hindi nakaintindi na mga mahina ang sentido ko mo. Kahit nga nung pinanood ko yung review ni Flict-G sa Tamang Tama ni Kuya Andrew, ni Kuya Drew, binabanggit doon ni Flict-G na talagang doon sa basbas statement, tapos doon sa kanta, yung message ni Kuya Drew sa Tamang Tama, talagang sabi niya, sapul din daw siya doon, pero iti-take niya as positive and magiging parang motivation niya para magsumikap palalo. Which is yun din talaga yung advice ni Kuya Drew sa kantang Tamang Tama bago lumabas yun. Sinabi niya na para sa mga datihang rappers, parang mas maging porsigido pa kayo. Okay, tuloy natin. Basti! No, ito, magaling to eh, si Basti. Hindi nila bagets, sisina para pagsabihan pa, hindi na kayo bagets. Inilahad, mga di pinalag sa basbas ng God, isang bitaw naging mad, sila'y napapa. Oh my God! Sinagad, nakatangahang pinairal nyo brad, sobrang sakit kasi na malaman mong hindi ka pure blood. Hangan mong maabot pangarap mong wala namang basbas, nangihiram na nga lang kung gamitin wag gasgas. Atras sa bante nung nalamang prank like jackass, lumutang na mga peke kampay na tong shot glass. Ang talagang Alam mo si, napapansin ko doon kay Basti, ano eh. Ang galing niya mag-rap, yung sa flow. Yung feeling ko kahit walang beat, kaya niyang dalahin eh. Parang mga ano, para sa akin, konti lang nakakagawa nito eh. Yung mga parang mga ginagawa ni Eminem din, di ba? Yung mga pag nag-rap, parang yung boses pa lang, yung rap pa lang, parang beat na. Si Loonie, ginagawa rin ni Loonie yun eh. Tapos feeling ko kaya rin ni Basti eh. Kasi pinapakinggan ko, daming flow nito eh. Napakinggan ko na yung mga iba't ibang kanta nito eh. Tapos yun nga, pag wala kayong bus-bus, so mga gumamit ng magas-gas, tuloy lang natin. Iisa lang naman yung pinupunto nila, pero tingnan nyo kung gaano ka-creative nila dinideliver yung mga message nila. Diretso. Lamang prank like jackass, lumutang na mga peke kampay na tong shot glass. Dongalo wreck in your area, mass mind coming to bury up. Tungwari galit but it's scary, hunting ka bad na inis mga Jejimon. Kala mo naman may mga tira meron, status dito, status doon. Galit, wisit, apektado, asar talo na pipikon. Dami-dami nag-inarte, kaya mga artist, sa inyo na ang status game. But rap ngayon, we got this. Mga walang basbas na banas na stress, pero PNC Dongalo, we hashtag blessed. Daming ayun yung sinasabi ko. Puro kasi kayo status, puro kayo comment. Kaya kayo napagkanuhan, kaya kayo napag-isipan na mga iyakin. Kasi may ilalabas na kanta ang DW, tatamaan kayo. Magre-react kayo, magpo-post kayo ng status. Parang kung ayaw nyo sumukot sa kanta, para sa akin mas maganda ano eh, manahimik na lang kayo eh. Kung ayaw nyo matawag na iyakin. Kasi rap game nga to eh. Ano naman ang kinalaman ng status sa rap game, di ba? So, kumbaga, respeto sa kabilang kampo, pero fan din ako ng mob. Constructive criticism ko yan para sa inyo. Huwag kayo puro status. Kung hindi kayo gagawa ng kanta, tapos, kumbaga, sasabihin nyo, hindi kami puro distract kasi meron kaming movement. Hindi nga kayo puro distract, pero dinidiss nyo naman sila sa status. Eh, rapper kayo eh. I-diss nyo sila sa kanta. So, kung hindi nyo sila i-diss sa kanta, huwag nyo na rin sila i-diss sa status kasi nagmumukha lang talaga kayong iyakin. Real talk yun, real talk. Okay, diretso natin. Banas na stress pero PNC Dongalo we hashtag blessed. Daming nagtapog sumasalo sa issue, umiiyak agad gusto mo ng tissue. Kitang kita mo mga hinog sa pilit, statement pa lang halos lahat ay namilipit. Mga walang basbas ganyan kayo mamamatay, di lang nakapasok kaya kayo umaaray. Bigti na lang kayo sakaling magkatsansa, plastika din kayong lahat abang nagkaalyansa. Mga nadali talaga sila doon sa mind game na yun, yung mga nag-react. Parang, kumbaga, parang nabitag. Kaya, ayan. Pinapamukha sa inyo ngayon kung paano kayo nabait doon sa statement na yun. Parang sila dito lahat ngayon, parang nang-aasar sila doon sa mga nabitag. Tuloy natin. Kung sakaling magka-tsansa, plastika din kayong lahat abang nagka-alyansa. Mga imahe nyo sa rap game, di masalba. Sa soap, may nag-angas, impis sa kanta. Kayo yung mga tunay na dinidispatcha. Kaya puro status hanap ng sisimbatcha. Mga tago nyong galit, nagsingawan sa balat. Kitang-kita na nagkakampihan kayong lahat. Well, nahuli lang kayo sa palabas ng alamat. Dongalo versus everybody, ang pamagat. Imperson. So, yun nga. So, yun na yun din yung sinabi ko kanina, di ba? Talagang ano, nabitag sila dun sa BASBAS statement, tapos puro status. Maganda yung pagkaka-deliver ni ano eh, ni Dres Lira nung mensahe. So, yun nga lang na, kumbaga, parang yun na rin yung sinabi ko nung kanina. Ang ganda, maganda yung ano, maganda yung pagkakabanat ng Dres Lira doon. Parang yun na yung mismo yung sinabi ko kanina kasi yun talaga yung mensahe nila dito sa kantang to. Kaya, huwag kasi kayo puro status. Okay, diretso natin. Labas ng alamat, Dongalo versus everybody ang pamaga. Impersonator, dami mong pakara, daming followers pero ba't wala kang para? Battle rapper na sumikat sa panggagaya, balita ko, bata lang ang iyong kaya. Inaya mo pati si Alindog para lang sa vlog, basta bilang umaastang kunwari may bayag. Habang buhay ka na lang magpapanggap kasi wala kang basbas, yan ang hindi mo matanggap. Yun mga tol, kailangan ko ng tulong nyo doon. Hindi ko alam kung sino tinutukoy ni Narcopolo doon. Yung ginaya daw si Alindog. So, help me out guys. Tuloy natin. Pambuhay ka na lang magpapanggap kasi wala kang basbas, yan ang hindi mo matanggap. Nag-aabang nakaakmang manunuklaw ang mga ulupong. Sa isang maling galaw lang hulog lahat sa patibong. Langisan ng tumbong nito mga bitch MC na gustong patira. Pila-pilas ang katerba, di kailangan ng Viagra. Luhod mga tanga sa mukha, wasiwas ng basbas. Spito swallow pero imumug mo muna tong axe. Dongalo to boy, hindi to tituboy the bass. Walang pastok pero puro real talk lang ang lalabas. Kulitin nga natin. Yan ay ng Mighty Mike. Yung iba dito ngayon ko lang naririnig eh. Yan ang hindi mo matanggap. Nag-aabang nakaakmang manunuklaw ang mga ulupong. Sa isang maling galaw lang hulog lahat sa patibong. Langisan ng tumbong nito mga bitch MC na gustong patira. Pila-pilas ang katerba, di kailangan ng Viagra. Luhod mga tanga sa mukha, wasiwas ng basbas. Spito swallow pero imumug mo muna tong axe. Dongalo to boy, hindi to tituboy the bass. Walang pastok pero puro real talk lang ang lalabas. Ganda ng ano niya, no? Ganda ng mga ano niya, metaphor niya. So, yun pa rin yung pinupunto pero ibang way niya dineliver, metaphor. So, damn. Dami lang ba? Nasa kalahati pa lang tayo. Diretso natin. Mga walang sinabi pero puro ngawa. Maghugas ng kamay ang pinaka nagawa. Anong napala? Sausaw dito parain. Huwag kasing puro chismis ang iyong pinagkakain. Nang puta ka naman, hilig mo pang makisabit. Di nangawit kahit isip mo'y puno ng galit. Palihim, etong mga iskwati nakatingin. Benta mo na rin ang utak mong di ginagamit. So yun nga, hindi yung sinabi ko na parang binata niya doon yung mga palihim na galit sa kanila. Yun yung mga nag-react doon sa BASBAS statement na parang, kumbaga, kunyari ang DW kasi kilala naman nila kung sino yung mga kalaban nila eh. Tapos syempre alam nila kung sino, hindi nila alam yung mga iba. Kumbaga parang meron silang intuition na may mga ibang kampo na alam nilang hindi pabor sa kanila pero hindi sila sigurado. So dahil doon sa BASBAS statement, doon naglitawan, doon nila nalaman na ay kalaban talaga to, tama yung intuition namin, parang ganun. So okay, tuloy natin. Pati nakatingin, benta mo na rin ang utak mong di ginagamit. Ginalala, wakang makitid yung isigit. Nandado ng matagal nyo ng inggit. Noong aming hinukay para lalong tumibay. Lumabas ang tunay na kulay mga anay. Simpleng balikan lamang ito ng respeto. Kalmado ang payo pero lubang apektado. Mga nasingitan sa pila at nasaktan. Iwasan magtulakan, lahat bababasbasan. Dinidahan. So yun, point out dito yung ano, respeto kasi yun yung ano eh, yun yung meaning ng BASBAS statement eh. It's about respect eh. So kasi kung kinikilala niyo yung Dongalo or nirespeto niyo sila, parang nirespeto nila kayo pabalik. Parang dun na yung parang ibig sabihin may BASBAS kayo as a rapper. Yun yung alam ko ah. Tsaka ang dami ko rin mga napanood na ano, na mga ibang parang hip-hop update or mga news update na about dun sa BASBAS na term, which is yun talaga yung pinakang point nun. Parang ibang way lang dineliver sa statement kasi gusto nga nilang ano, malaman kung sino ba yung mga kalaban at hindi. Tuloy natin. Pila at nasaktan, iwasan magtulakan, lahat bababasbasan. Dinidahan-dahan to, talagang tagusan to. Mainit na bara ang mga batay pupuhusan to. Dapat ang kutusan to, tapos mautusan ko. Naitumba ang mga mokong hanggang makaubusan to. Di malulunasan to, kung dililisan to. Tigilan nyo ang hari, di nakikipagtaktisan to. Dongalo lang ang nagbabasbas pag didiinan ko. Binagalang ko ang mensahe para maintindihan nyo to. Napakaraming na. Okay, so yun, straight to the point yung sinabi ni Ken Magat. Usually mabilis mag-rap to eh, pero yun nga sabi niya, binagala niya para mas maintindihan niyo. Tsaka yun, straight to the point. Babasbas pagdidiinan ko, binagalang ko ang mensahe para maintindihan nyo to. Makaraming nag-iyakan, puso ay nagbiyakan. Puro mga maling ibig sabihin at mga walang katiyakan. Lumabas sa mga may tagong inggit, galit na galit. Gustong mapansin ang Dongalo, sabik na sabik. Mga akala mo talaga ang gagaling, puro tayo ni Kahol. Kailangan ko pa bang bagitin ang mga pangalan ay dinatol. Puro tirang walang bisa dahil patumira ng mighty katol. Mga bisakol na walang paspas ng kamay ni Gamol. Ayun, sabi niya ano, makapapansin daw sa DW yung mga nag-react, yung mga ang puso'y nabiyak ng kolitena, mga walang basbas ni Gamol. So wala natin kung sino yan. Isa dahil patumira ng mighty katol, mga bisakol na walang basbas ng kamay ni Gamol. May narinig akong balita, may mga nagbubulungan, keso ganto, ganyan. Animo'y nagtutuksuhan sa kanilang mga naririnig, tila nag-uumpugan ang kanilang mga ulo. Ayun tuloy nag-ululan kasi daming sinasabi nila, puro na lang basbas. Kasi pinalaki pala ang utak niyong gasgas. Di naman sa nagmamagaling, ayoko na sana pang makisali sa usapan yung ganyan, baka meron pa akong madadali. Mumurahin talaga. Ganda nung ano niya, parang ano, medyo style Kuya Drew yung banatan nun eh, no? Yung mga silid, yung mga ganong banat minsan si Kuya Drew, parang pag nagmamak. So, diretso natin, Lil Ed. Sana pang makisali sa usapan yung ganyan, baka meron pa akong madadali. Mumurahin talaga kapag wala kang halaga. Kung hindi ka basbasado, di nakatakataka. Sa libo-libong tagahanga mo, laging pabida ka. Sa hari ng Tagalog rap, hindi ka kilala. Nag-post mga mahangin, ang daming pautot. Hindi binyagan ay tinatawag naming support. Kilalanin ng Dongalo ay di ka interesado. Nung nalaman mong wala ka pang basbas, apektado, tarantado. So ayun, parang binanggit niya dito na yung sa mga parang tinira niya dito yung mga ano, yung mga nagsasabi sa DW na puro mura lang. So yun, parang sinabi niya dito na paano di mumurahin kung ano, kung walang halaga. So bars. So yun, binanggit niya dito na minumura lang nila is yung mga parang mga walang kwenta. So yun nga yun, yung mga walang respeto, yung mga galit sila sa mga ganun eh. Mga walang respeto, mga walang utang na loob, mga hindi marunong lumingon, parang gano'n. Tsaka yung mga walang pagmamahal sa kultura. At parang sinasabi niya dito na hindi kayo kilala ng hari ng Tagalog rap. So ibig sabihin nun, wala kayong basbas. Yun pa rin yung point. Okay, tuloy natin si ano na, si Idol Crazy Gino yung kasunod. Ay di ka interesado nung nalaman mong wala ka pang basbas, apektado, tarantado. Shit! O diba ang sakit? Daming nagiyak ang galit. Mga onyango ay nagsilabas. Ang kulay, taas ang kilay, di naghinay-hinay. Ayan, tuloy tangin, nakilala ko na kung sino ang mga peke at tunay sa kanila. Oops, wala kong binanggit sa aking mga natuklasan. Basta't kilala ko lahat kung sinong di nabasbasan. Okay, so tangin, ang ganda ng banat ni Crazy Gino, simpleng-simple lang. So, baga parang okay, alam ko na kung sino-sino kayo. So, kayong mga nag-react kayo yung mga walang basbas. Hindi ko kayo babanggitin kung sino-sino kayo, basta kilala ko na kung sino kayo. Mga parang sinabi niya rito, hindi raw naghinay-hinay eh. Parang pagkalabas nung basbas statement, mga nag-reactan kasi kaagad. Kaya para sa akin, good move yung ginawa nila, ano? Nila Flict-G, nila Shobald E, tsaka yung mga ibang rapper na hindi agad nag-react. Tapos parang inintindi muna nila kung ano ba yung message na yun. Kasi alam nila na malalim at saka malawak mag-isip si Kuya Drew eh. Alam nila na hindi yun basta-basta magbibitaw ng ganong statement ng walang dahilan eh. So since may mga tropa sila sa DW, inalam nila kung anong ibig sabihin. Tapos nung inalam nila, yun, nagbigay sila ng comment sa kanilang mga YouTube channel. So at least, for sure, consider as nabasbasan na yung mga yun. Kasi talaga namang pinapakita naman nila na may respeto sila sa DW, tsaka lalong-lalo na kay Kuya Drew. So yun, yun yung tinutukoy ni Crazy G dito, yung mga hindi naghinay-hinay, yung mga nag-react agad. So, tuloy natin si Idol Hambog naman. sa aking mga natuklasan, basta't kilala ko lahat kung sinong di nabasbasan. Kung mabuti ka sa akin, mabuti din ako. Pero kung ika'y bastos, walang respeto, men ako. Mararanasan mo, kalakasan ko, tatabasan ko, kaangasan mo. Naglabasan to, nagbabaan to, kamalasan mo, makalaban to. Isang matatang tahimik lang sa gitli. Tamang masid-masid, pero pag umatake, sobrang deadly. Oo, ako ay friendly, I have no issues with you. But if you wanna try to test me, dami ka pang i-re-review. Ang galing ng ano niya, no? Parang ano, para siyang naging spokesperson ng DW dun sa ano niya, sa bara niya. So, kung may respeto ka sa akin, may respeto ko sa iyo. Pero kung wala, edi bastos ako sa iyo. Kasi yun yung ginagawa ng DW eh. Tapos, ang ganda ng ano niya, nung pagkakabanat niya. So, ito yung ano eh. Ito yung classic na style ng Dongalo, yung parang nanenermon. Actually, ng GD yun eh, tsaka ng Cruzada. Ay, ng Hambog to, pakinggan ulit natin sa pa. Tsaka, ang lamig ng boses niya eh. Pakinggan ulit natin. Hambog. Kung ika'y bastos, walang respeto, men ako. Mararanasan mo, kalakasan ko, tatabasan ko, kaangasan mo. Naglabasan to, nagbabaan to, kamalasan mo, makalaban to. Isang matatang tahimik lang sa gitli. Tamang masid-masid, pero pag umatake, sobrang deadly. Oo, ako ay friendly, I have no issues with you. But if you wanna try to test me, dami ka pang i-re-review. So yun, ano daw siya, nagmamasid-masid lang. So feeling ko ano to eh, parang message to sa mga rapper na parang hindi naman niya personally nakalaban, hindi niya personally nakaaway, pero since DW siya, kasi pag naging DW ka, solid ka talaga eh. So since DW siya, kung magkakaroon ka ng problema, edi yan, malino naman yung mensahe niya, di ba? So more on ano pa rin talaga to, yung sa mga siguro hindi nila in-expect na magre-react. Siguro may mga nakakakolab din sila or may mga ano affiliated din sila na rapper na hindi Dongalo pero nag-react. So siguro feeling ko yun yung more on sinasabihan niya dun sa ano niya, sa verse niya. Okay, so tuloy natin si GK Ibarra na. Ito na yung mga ano eh. Yung sunod-sunod na yung mga feeling ko yung mga member ng ano eh, ng Damangguloids. Okay, let's go. GK Ibarra, Dongalo Records, nakikape para sa mga yumaong walang basbas sa tabi. Mga luhang gabalde na mga kalamong abe, eksperimentong bumiyak sa mga pekeng kakampi. Buti na lamang ay nabalata na ang mga mapagbalak kayo. Di na para tumutok sa isa sa isang putok lahat na to. Sige iyak, sige putak, sige ngawa ng malakas. Hindi bawal umaray kung kayo ay walang basbas. Sinong huli? No? Buti daw, nabalatan na ano? Buti nabalatan na yung mga mapagbalat kayo. So, yun pa rin, more on tinutukoy niya dito is yung mga nabitag sa basbas statement. For sure, ang dami na. Yung mga nababasa kasi ako sa mga, tsaka napapanood sa mga ano eh, sa mga ipap-update, yung mga ano, yung mga nagba-vlog about mga update sa hip-hop news. Sige ngawa ng malakas, hindi bawal umaray kung kayo ay walang basbas. Sinong huli sa bitag ng tinapunan ng pain? Mga bato na salita, alam na namin sang galing, wag nang magmalinis. Nakita ko na mga tunay sa pekehiwalay. Dami nag-iyakan sa handaang di man lamay. Bilang nasa daliri ang dapat napatamaan. Palihim pala may galit nang hindi mo nalalaman. Isang sabi ng palay, naglabasa ng mga puta nang may galit sa Dongalo. Basbas lang pala ang kulang. No, ayun, 'di ba? Yung sinabi rin ni Balasubas. So iniwalay na nila yung peke, yung mga napain sa bitag. So alam na nila ngayon kung sino yung mga ano, mga tunay na kalaban. Malino na malinaw talaga. Yun at yun talaga. Dito na talaga, pasensya na kayo guys. More on minsan parang pareho lang yung sinasabi ko pero kasi yun lang naman talaga yung pinuputo nila, 'di ba? Tapos at the same time, hinihimay ko lang yung mga sinasabi. So kung may kakaiba naman sa sinabi, napapansin ko yan. Tapos yung kay Balasubas, talagang more on a straight way na magandang verse yung ginawa niya. Pero yun na yun pa rin yung punto. Okay, si Idol Jawtee. Naglabas na ng mga puta na may galit sa Dongalo, basbas lang pala ang kulang. Merong nag-post, nag-curse, nag-iyak ang followers, mga nagpuputa curse, para kayong mga girls. Kauting kibot na hurt kahit sa aming mga verse, sinasalo kahit di inyo kahit naka-reverse. Mga hunyangon nakapulong sa punong balimbing, akala nyo siguro ang tulog namin mahimbing, na pwedeng laitin at murahin, pero nung sa amin nakarating, laking sisi nyo nang kami ay magising. Ngayon nagbalik kami, wala nang meme-meme, babalikan ng pega, wala ng keme-keme. Kung dati ay iniis mo, tinatawan-tawanan lang kami, pero ngayon di na pwede. Kung may respeto ka, mapaloob at labas, respeto pabalik sa'yo at yan ang aming basbas. Pero kung gago ka sa amin at nagmamatigas, wala kang bilang sa Pinas, Dongalo lang ang malakas. So ayan, mas na-emphasize ni Jawtee yung ibig ko sabihin sa mga sinasabi ko. Tsaka dun sa first niya, kinonfirm talaga yung sinasabi ko about sa basbas. So pag may respeto kayo, respeto pabalik. Basbas. So yun, dun ko na-confirm na yun talaga yung meaning nun. Dun sa verse na yun ni Jawtee. Tapos parang pinanggit niya rin dito na yung mga lihim na galit, tsaka yung lihim silang tinatawan-tawanan. Hindi na yung pwede kasi nagising na raw yung pagtulog nilang mahimbing. Kasi nga, matagal parang pahinga ng DW eh. Kumbaga parang steady lang sila eh. May sarili lang silang movement. Tapos hindi sila masyadong maingay tulad nung FlipTop before, 'di ba? Parang talagang buong 2010s ano 'yan eh. FlipTop 'yan eh. Pero yung 2000s ano 'yan eh, DW. Tapos meron ding 187 Mobstars. Tapos yung ngayon, gising na ulit sila. So parang binabanggit niya dito na mukhang magte-take over na ulit sila. Dongalo lang malakas. So ito mukhang classic naman to. Classic hook ng Dongalo. Okay, tuloy natin. Amin at nagmamatigas, wala kang bilang sa Pinas, Dongalo lang ang malakas. Paano na ang karir nyo? Paano? Kung kayo'y walang basbas. Paano kayo naging rapper? Kayo'y walang basbas. Paano kayo naging hip-hop? Kung kayo'y walang basbas. Hindi kayo kinikilala kasi wala kayong basbas. Kita niyo na kung sino yung mga tanga-apektado. Joke lang yun. Mga tanga. Yo. Can I sing? Here we go. Paano ka naging hari? Eh wala ka namang basbas. Paano ka naging new school? Eh wala ka namang basbas. Paano na ang eskwelahan mo? Eh wala naman yang basbas. Paano na si Asi Pipe? Eh wala naman siyang basbas. Wala. Okay, tapos na. So yung yung pinakang huli naka-specific kay Idol Loons. Wala talagang talagang medyo na feeling ko na sila na personalan sila sa mga parang comments ni ni Loonie dun dati sa sa mga interview niya. Tapos biglang yun nga naglapas pa siya ng verse sa Calvado na sinasabi niyang di raw siya apektado, wala siyang pake, pero kitang-kita mo naman meron kasi hindi ka naman gagawa ng kanta kung wala, di ba? Pero para sa akin talaga si Loonie ang pinakang skilled na rapper sa panahon ngayon. Hands down, idol yan si Loonie. Pero yun nga lang, may usapang respeto, medyo napapalihis siya. So ayun, ang kulit, no? So talagang minamak nila yung mga rappers na mga nag-react, yung mga nabitag sa basbas statement. So ang galing ng mga nila, iba't ibang way or mga creative ways nila kung paano nila sinulat yung topic about sa basbas statement. So hindi ko masyadong natandaan yung pangalan ng mga ibang kasama dito eh, pero sayang lang, in-expect ko andito yung 3 digits eh. Feeling ko may surpresa pang DW nung kasama naman sila 6 track. So Abangan natin yan. Yan ang mga abangan natin. So, dyan ako excited. Ito yung gusto ko sa DW eh. Parang ano, parang serye. Yung may mga galaw sila na hindi isang bagsakan. Parang isa-isa. Parang naglalaro ng chess si Kuya Drew dito eh. Okay, kayo muna, abanat dito. Tapos bilang maghihintay sila ng mga magre-react. Okay, so move ulit. Parang ganun yung ginagawa ni Kuya Drew. Kaya sobrang naaangasan talaga ako dito. Kaya yung sabi ko nga sa mga huli kong review, totoo yung sinabi ni Kuya Drew sa kanta niyang Top of the World na million yung gimmicks niya. Bilanggit niya rin yun sa sanggola ni Pepe. So okay, so abangan natin yung mga bagong lalabas. So for sure may ano dito, may mga magre-react na naman, status na naman. Kaya yun lang para sa akin ha, as a fan ng ano, ng rap game, as a fan ng hip hop sa Pinas. Ano, oo, naiintindihan ko yung point nyo na puro distract. Kaya yung parang ano, hindi na kami gumagawa ng distract kasi may movement kami, may mga ginagawa kaming mga kanta na inspirational. So, di wag na rin kayo mag-status na sinasagot nyo yung banat sa inyo sa kanta. Kasi, binanatan kayo sa kanta eh, as an MC, as a rapper. Tapos sasagot kayo status, 'di ba? So mas lalo lang gagamitin sa inyo 'yan na ano na armas ng DW para sabihin sa inyo na hindi talaga kayo legit na rapper. Kaya kung ako sa inyo, magsulat-sulat na kayo. Tapos 'yun, yun yung about kay Ace Pipes, hindi ko masyadong kilala 'yun eh. Napakinggan ko yung mga iba niyang kanta pero medyo tol. Okay, yung ginagawa mo, ituloy mo lang yung ano mo, yung pagpursige sa pangarap mo, pero para sa akin, huwag mong gawin yun para kay Loonie, Brad. Gawin mo yun para sa sarili mo. Okay, so okay guys, hanggang dito na lamang. Kita-kits ulit tayo sa next video. Maraming salamat sa mga nanood at maraming salamat sa mga sumusuporta. So hanggang sa muli, see you on the next video. Peace out!